what do you do, boys and girls? We's here, back at it again with another video. So karon guys, sayo kita kamataran. Time check dahil guys 3:06 sa buntag, alas 3:06 sa kadlawon. Kita kamata kay mangukay ta karon dito sa UKAY na opening arrival dito na bagong UKAY dito cool minya ta to bagsakan dito sa Postela. Mag-open sila bagong branch dito So karon mo attack ta dito guys. Akong kao mo karon ako manghod siya akong imong cameraman dito and I think by 3:30 may tapok mo dito ila rawin dyan magsaberya tayo may account nila unta man nga mo sa itong video karon so yeah excited ko kay karon mo kabalik o vlog UKAY vlog since sa itong first vlog guys maka UKAY na gid tagbalik so yeah unta man dyan mo sa itong video karon guys no so yeah let's go nanatakaron rin sa UKAY ang sa chrsolvr katong sa Postela nga bagsakan so as you can see guys daga na kay taon ato nang atakon dira karon so yeah let's go. So mo yung mga selector karon guys ato dira chrsolvr mong kayo narang pinaka-idol Kaya kung Postela mo kailan man Masin pag kita kung Postela kaila 75 all items karon guys tadagan tagkuha few inches later. Okay so time check guys 4:34 pa daw sila mag-open kay basig maabtan og basig maabtan o police na ito may lang ingon diri sa to ingon 5 balik daw 5:15 pero I think dili nimo mahawa ni mga tao diri nice so ko din ang mahawa mga tao dira kay nindot ilang mga items tapos 75 all items except sa ilahang bedsheet and dagan tag makuha ron and station lang sa tong video kay murag sina tong adlaw nga atong buhaton karon so yeah let's go. Few moments later. Tanan alam mo seconds later. So manang gera guys, more na to nakuha. Kahit pa paano natin nakuha bisag gamay Dior nga THRIFT size large. Tapos natay Nike nga basic logo lang size medium. Kani nagdodo ako ni kaon ba na ko ni big girl nga polo shirt. Mura yatang lang yatang nato ni kaon sa to. Tapos kani mura Looney Tunes size XL gyapon. So patrato na ko guys niya. Kani isa mura yatang lang mura nato ni So ang champion na ni karon kay si ChrisOliver. Shoutout kang ChrisOliver from Compostela. Tanaw natin ang items niya. So nakabayad na ta guys. Ipakita na itong mga items ni Kuya Chris. Mo ni pinaka-champion karon nga rival. Di po na ito yung mga items graphic link biscuit guys. Solid. Lakos. Solid guys, solid. Very close na Chicago Bulls. Naharap pinaka-power guys black tag. Usually sa mga black tag guys, mo ni mga new release nila. Checker ng likod mura siya mesh gana. Mura musket ba. Front ka design guys, embroidered sa dira. Check na to legit. Yun malalis guys, legit kid kayo guys. Pinaka-champion, Brazilian. Hey. Basta tayo kasi shoutout yun. So, solid yan pa na itong paglakaw guys. Natin nakuha. Napupuday ko yung nakuha sa day. Wala na ko rin nakapay. Order na ko na yung kauban niya mga seller. Top ni siya guys. Stussy guys. O yan details niya. More siya nasa yung design doon sa likod. Tapos yung hologram nga design. Tags niya. Legit. So, nakuha na ito na 400 pesos. Super steel kayo para sa yung condition. Yung condition guys, ano naman siya, mura na siya ganana na epico pero bata natin yung video, restore na to ni Hakap. So, yeah, let's go! Minutes later. So, gikan ta dito sa UKAY ganina, natin nakuha tulo ka buhok. So, karon ang planuhan nila nga, mahapit mi diri sa Trento do kay namo ko'y nagbagong open. Isa ka sa Trento guys, bago po ni sa karon diri So, unta dapat ay makuha diri Unta dagatang makuha diri So, yeah, let's go. Tomorrow na mga selector nga natin karon guys. So, hopefully dagatang makuha diri So, let's go. Few inches later.
guys, fortunately naputol na tong video kay nalobat na tong camera. So kanang cellphone na sa atong gamiton karon. So makita na to atong mga nakuha diri sa Joylane UKAY sa Trento. Magsakan gyapon siya. 65 all items. Ito panipilian siya yung mga nakuha natin diri. Sheesh! Natay na guys bait nga unik. Good case siya. Size small lang tag pero medium siya. Tapos natay champion nga basic lang, plain tee lang siya. Basic lang size large. Natay Nike nga swish. Gago! Embroidery ang logo dira guys, center swoosh siya. Size medium ang tag. Natay windbreaker nga Adidas guys, kuhaan siya. Tritone siya guys. Murag pambabae miyata siya. Tritone nga pambabae nga windbreaker. Gani ang bot siya na nga kuhaan. Pakarong ibot. Lady Gaga. Ito lang si Gani pinaka-solid daw. Nagdawan mo na ako. The Mountain guys. Lion Rasta. Dated siya kuhaan. Dated siya 2011. The Mountains. Check the details. Tie-dye siya guys. AOP nga Lunitons. Tasmanian. Abrong post na natin MBI. Murag sa treatment yata rin siya. NFL. Dated siya 1992. Ano yung backheat guys? Next. Natay Adidas Salry guys. Adidas pang quad, pang papa. Pwede na siya pang bike. Goods kayo. Nasa yung murag hologram rin nga logo. Yes sir. So mura tatong kuha guys. Kaluyan po dito Andrea sa Benta. Sa camera tag ko sa mong tayo. Kaluyan po nga natay ko Andrea. So ako rin i-flex niya dito sa balay guys. Nagabot. So yeah. So karon na nato sa balay guys for I think almost 35 minutes nga biyahe. Finally naabot na gyud mi sa balay. I-flex na ko akong mga naokay unya siguro. I think mag-relax ako, matulog siya ato kadali kay syempre kapoy sa biyahe, kulang tulog and isa pa kapoy. Unta stay tuned lang sa tong video guys. So murag mahulog na ni nga I think day na live video karon nato. So yeah, stay tuned lang mo guys. So let's go. So karon guys, rata sa balay karon, manakog kaon, busog kay ko. Pleto tagtulog karon guys. Naka-recharge sa putag usab. So atong button karon is magano ta, unboxing ta or unpack. Basta unboxing or unpacking sa atong mga nakuha nga items kanina dito sa arrival. Dito sa mga na-arrivalan na to nga mga ukay-ukayan guys. So first item guys, ano to atong nakuha? Stusin na N4 ba ni? Or N4. So medyo beat na yung condition guys. So buhatan na to siya video kung saan siya pag-restore guys ha. So yeah, check the details. Hologram design. Tapos tag niya Dria. Stusin cups. So first item na to, stusi nga cup. So kaning sa white nga, so next kaning sa white cellophane sa ano ni siya, sa ito ni sa cold big saver mong kayo. Wala tong kuha dito guys. Tulor. First item na to guys nga nakuha. One, Looney Tunes, that's all folks. Murag pang ending nila nga tagline, Looney Tunes. Spell out guys. Size XL. Next, dry fit na Nike Air. Black pa kayong color ni guys. Kung makita niyo dala sa camera, mura siyang fade. Pero ano na siya, lighting lang na siya. Size, large to XL na, large to XL. Next, Nike na basic logo lang. Size, medium. Size medium. So, maroon na itong nakuha guys dito sa Cold Big Saber ng kayo. So, napatay nakuha guys. Nilawas mo taganina sa Trento. And, maayo po kay napatay nakuha dito ng mga nindot kay sa Joylane nga rival dito bagsakan gyapon. Tag 65 all items dito guys. So, muna siya tanan Dria. Ato na siyang i-unbox or i-unpack. So, let's go! Okay, first item na to guys. Nga itong nakuha is natay windbreaker dito nga jacket, Adidas na Tritone. Peach, black, o ano ang color? Blue-green ang color guys. Ang kulang lang niya is lace niya dito sa lace niya dito sa sa may hood. Adidas tricolor, naroon tags guys. I think size small yata niya. So not bad for a 65 pesos guys. Okay, next item. Adidas na murag pang training. Adidas guys. Legit ni siya. Nasa yung murag hologram nga print dito sa likod. I don't know lang kung makita dito sa camera. Ano Adidas dra guys. And na details.
Goods ni siya pang training or pang jogging or pang bike. Next item, champion lang plain, size large. If dili ni mahalin guys, ako wala ni siyang i-paste jar, ako wala ni siyang gamiton. So yeah, plain, basic, plain champion t-shirt. This one goes straight to Next item, Nike swoosh. Tara guys. this one goes straight to Julie. Excellent condition pa kayo siya. Makita niyo ng swoosh dira guys, oh. Kani na murag naka-emboss din. Tapos kani, ang center swoosh niya embroidered siya. Check the tags. Murag karon mo kita sa tag ani nga Nike. Ano to lang, legit ba? Wala man siya wash tag good wala siya. Still, excellent condition. Next we have, yes sir, sheesh! Natay Nike SB guys. Crispy pa kayo siya guys. Nike SB. Check the details guys. Crew neck siya. Tapos, nasa yung details din sa likod. So, legit. Super legit. Size small, on tag, medium frame. Tapos, legit guys, legit. Complete wash tags. So, for a 65 pesos, super steal guys, super legit. Next item guys. Jeez! The mountain guys, the mountain. Size medium on tag, fits to large to XL. American size po siya. Dated siya 2011. Lion on dreadlocks. Check the details guys. So next item na to guys, natay Tasmanian Devil diri nga football Broncos team. Mo ni ang back hit diri sa likod. This one goes straight to Julie. Back hit niya Tasmanian Devil. Tapos so lang niya, katag siya na siya diri murag nabilin nga tela sa tag. Dili siya single stitch guys, double stitch siya. Good thing is dated siya guys. Dated siya 1992. Na siya wash tag guys Check mo. So na siya wash tag guys. Eto. Naray ang niya, date niya. Dated siya 1990. This one goes straight to Julie. So yeah, Tasmanian. So excellent condition siya guys. Money dimes. And kabalutaan catch. Kwarta na sa ni guys. So maorta itong mga nakuhang items tanan. Nakaluyan po namin sa 30 dagan yung nakuha dito. Stay chill lang mo sa itong video guys. Kay magpa-raffle ko niya. Gihulat lang ako nga mag-payment tong mga mga nag-appeal sa itong raffle guys. Gamay na lang ang akong singlan nun. I think 6 ka payments lang or 7 yata ka payments para ma-draw na nato ang raffle niya guys. So mao ni siya ang price sa atong raffle guys. Yes sir, vintage na Nike big swoosh short. Blue green yung color guys, vintage condition. Nara yung tags, legit Nike. Above the knee siya guys with embroidered swoosh diri embroidered swoosh. So sa makadaog niya, congratulations. Lang siya, ang atong raffle guys is 50 pesos per slot. 50 pesos per slot and 35 slots lang ta para gamay lang. Pamagi sa ato ang raffle guys. Kung kinsa tong mabilin nga pangalan, mao to ang mudaog. Mao to ang makadaog atong big swoosh guys. Above the knee short, vintage. Good luck sa mga ni-apple and unta. Tanong sa atong live unyang gabi And yeah, let's go. Hey guys, as you can see karon na gabi na. 7:16 na sa gabi pasensya na kayo kay wala ko lang gibuhat. Okay ang gibuhat ganina ko ni matog kay piting kapoya gyud. And medyo langan na po ko nakamata. Natay isa ka buyer karon, isa ka customer karon nga atong hatodan sa tong order. So i-prepare sa nato yung order guys. So, na-prepare na ako yung order guys. Tumani yung order. Jordan nga hoodie o isa ka stussy nga crew neck. Ito na i-deliver karon guys. So, bani ko ninyo. Let's go! Game. Bugoy na Koykoy. 2 joints parang mafia. Araw, Sunday. Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Buhay parang GTA. 12 seconds later. Great! Champion sa tuwang short guys, ay sa tuwang raffle kay si Arnel. Congrats daw, congrats!
Okay, so guys, sumanata sa atong paraffol karon. Congrats kang Arnel sa nakadaog sa tuang vintage nga Nike Big Swoosh nga short. Congrats daw, i-claim lang imo ang price diriya sa balay ugma. And okay, so I think that's pretty much it. Kung nag-enjoy ka sa tong video, ay kalimot like, comment, and subscribe sa ating channel. Click the notification bell guys para updated mo sa itong mga video nga upload po. So thank you for watching guys and see you on our next video.